congressman ng Ilocano Defenders. Anong nangyari dito? Pinatay at ginahasa. May nakakita ba sa pangyayari, kapatid? Opo, mayroon po. Mayroon tayong witness, isang lalaki. Magandang araw sa inyo. Oh, Hepe, mabutit nakarating ka. Sino may kagawan yun? Ito nga kararating lang din namin. Inaalam din namin kung ano nangyari dito. Hepe, mabuti pa, simulan mo na investigasyon para makakalap kayo kaagad ng mga ebidensya. Excuse me sa inyo mga congressman, lapitan ko muna ang biktima. Kuya, maawa ka sa akin. Ginagawa mo ka na! Huwag ka maingay! Lumabas ka na! Lawan mo ako, kuya! Uy! Paolo! Tayo! Ang nangyari sa'yo? Oh! Ano nangyari sa'yo? Asa na yun? Asa na yun? Tayo! Ha? Asa na yun? Hanapin niyo! Hanap! Labas! Bitawan! Ayaw ko! Natagpo ang patay ang isang dalagita dito sa liblib na lugar na ito sa Angeles, Pampanga City. Gutay-gutay ang kanyang mga damit, lalo na ang kanyang underwear. Kutob ng maraming nakakita na posibleng ginahasa ito bago pa pinatay. May mga saksi umano sa pagkidnap ng dalagita at nakuha yung plate number ng sasakyan ng mga rapist. Sa ngayon, hinihintay na lang ang SOCO operatives para sa kanilang dagdag na investigasyon.
Mukhang sunod-sunod itong mga panggagahasang nangyayari ngayon sa ating lipunan. Dapat magbigay tayo ng mga babala sa mga kababaihan para sila makapag-ingat. Nung nakarang buwan, may 5 kaso nga ng rape sa ating distrito. Yung una, ama, kinahasa ang kanyang anak. Pangalawa, isang stepfather, kinahasa yung anak ng kalaguyo niya. Pangatlo, isang babae na nalasing na take advantage of. Nung nagising siya, na-rape na siya. Yung pang-apat, mag-close friends pa. Tapos yung nakakasuka talaga, ay isang lolo, kinahasa niya yung apo niya, na batang-bata pa. At alam mo ba, nitong buwan lang, pangalawa na yung kasong nasaksihan natin kanina. At nung huling buwan, may balita pa daw ng isang babaeng nagpakamatay pagkatapos siyang ginahasa. Kawawa naman itong mga biktima at mga kababaihan. Subaybayan natin ang mga pangyayaring ito. Tingnan natin kung paano tayo makakatulong upang maiwasan ang mga ganitong karumal-dumal na nagaganap sa ating lipunan. Mga tol! Isa tong selebrasyon sa tagumpay na nagawa natin kagaguhan. Alam niyo yun? Ha? Ang sarap eh, no? Ang sarap nung sabay-sabay tayong mag-sex sa isang babae. Langya mo talaga, Adam. Tol, hindi ako si Adam. Adam tol, Adam. Langya mo talaga, Kasing Adam. boy, kasing. Sinigurado mo talagang mapatay yung babae. Tinamaan mo ng bato yung ulo. Paliw! Tol. Hoy, ako? Minumulto? Hoy, mga gago! Walang espiritu, walang multo. Kalukuhan yan! Ikaw ba, Paulo? Nabalitaan ko. Doon sa lugar na yun, nirape natin yung babae. Yung 3 congressman sa Ilocano Defenders, dumaan doon. In-interview sila. Sabi niya, sisiguraduhin daw niyang mahuli tayo. Kaya. Yun! Kung malalaman nila na tayo ang responsable sa krimen. Tama. Tama, no? Tama. Pero, tol, paano nila malalaman? Ha? Pero alam kung andun sila, yung ginawa natin yung tol, di ba? Oo nga. Apa, boy, di ba? Puputiin na lang ang mga buhok nila. Manatiling lihim ang ginawa natin. Di ba? Tama! Lasing kayo! Yes! Naapi at ang mga mahihinang mamamayan. At huwag niyong kakalimutan
na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng kalaban na inyong kayang talunin. Oo, ganda today. Daming natutunan at daming mga bagong recruits na sumali sa atin. Ganun na lang. Coach Sol! Coach Morgan, kasi gigimi kami mamayang gabi. Gusto niyo ba sumama? Sige, habol kami dyan. Sir, kita-kita tayo dun ha. Sige, kita Sige po. Wait lang. Hindi pa kami tapos. Ang ganda ng kulay ng buhok pa. Ayun ang kulay ng buhok. At saka, gusto niyo yung may damit. Bakit mo? Huwag ka namang maarte. Ang arte mo! Hoy! Huwag ka lang. Bakit sino ka ba? Ha? Ngayon, ano ba ang defenders sa kapagtanggol ng mga natin? Ilocano defenders? Paano defenders? Tandaan mo yan. Eh ano ngayon? Ha? Baka magandang usapan pa pwede natin gawin dito. Magandang usapan. Sa tingin mo, magandang usapan yung ginagawa mo? Ha? Gusto ko lang naman, galangin mo yung binibini. Kailangan. Tapos, Kapasusan yan. Yan tama. bakit? Kilala mo yung kilaban mo? Dapat pa kitang kinikilala. Oo dapat. Dapat ako yung kilala. Kung ikaw lang kikilalanin ko, mag-aalaga na lang ako ng aso. Nagpapatawa ka. Ha? Nagpapatawa ka. Tandaan mo, walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Ganon. Okay, sige. Tignan natin kung saan yung akas ng pare. Tandaan mo, sa bawat laban, sasaktan. Ito na ang aking huling babala. May nasasaktan. Pero ikaw yun. Tandaan mo yan. Kung sa ganun, wala na tayong magpapagay ng usapan. O, sige. Tignan natin kung saan banda yung pinagtat ng pare. Mga palpa! Ha? Mga bobo! Walang kwenta! Ha? Sorry, boss. Sa susunod, bantayan yung makilos nyo! Tira kayo ng tira wala susong timing! Sorry, boss. Wala kami sostong timing. Sumasakot ka pa! Ha? Labas! Pinapainit yung ulo ko! Ha? Ha? Ikaw, sa susunod, pagsabihan mo yung dalawa, ha? Ha? Layas! Mga tanglaw! Ha? Hoy, Paulo! Kilala mo ba ang mga kaaway ng mga tauhan natin? Tol, nabanggit mo kanina mga congressman sila, di ba? So, ibig mo sabihin, mga congressman talaga sila? Oh! Putang ina! Mga congressman ng mga defenders! Sila pala yun? Yung napabagsak sa grupo ng daddy mo? Alam mo ba, parang nakikilala ko yung mga nakaaway natin sa gimikan kagabi. Pero hindi ko lang matiyak kung sino-sino kaya sila. Siya nga pala, ano na nangyari dun sa rape case dun sa gubat? May nahanap na ba tayo? Kahit konti lang. Wala pa ring linaw sa investigasyon at hindi pa rin natutukoy ang salarin. Ngunit dapat nating tutukan ito dahil pag hinayaan natin ng kawalanghiyaan kahit na kaninong mamamayan, ito yung magiging mitsa ng kawalanghiyaan sa lipunan.
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Maawa kayo, kuya! Maawa kayo! Ito na! Tayo! Tayo! Mga baboy kayo! Baboy, ha? Sino? Ako, kuya, please! Uwi ka na! Uwi ka na! Tol, uwi ka na! Pagkatapos ito, uwi ka na, ha? Mamaya makakita! Mga baboy! Uy, Rona, tingnan mo nga itong post sa Facebook, oh. Grabe. May natagpuan isang babae, tapos parang ni-rape at tinapon pa sa damuhan. Oo nga. Walang awang gumawa niyan. As in. Princess, tingnan mo. Oh, nabihin? Wala, kawawa naman. Oh, magandang umaga sa inyo. Morning, sir. Mukhang may pinagkakaguluhan kayo dyan, ah. Kasi sir, may natagpuan isang babae, tapos feeling ko tinapon to sa damuhan at ginahasa pa ng maraming lalaki. Patingin nga. Walang iya talaga. Mga demonyo mga gumawa nito. Dad, tignan mo tong video na to tungkol sa baeng ginahasa at pinatay. May 12,000 views na at saka 3,000 shares. Tapos may ibang nagko-comment na parang natutuwa pa sila. Yan nga ang problema. Alam mo, hanggang hindi natutukoy ang mga salarin at mapatawan sila ng kaparusahan, nagiging mitsa yan ng kawalang-iyaan sa ating lipunan. Mukhang lumalala na talaga ang kultura ng pangkagahasa sa ating bansa. Dapat nating tutukan ang mga pangyayaring yan. Dapat nating tulungan ang kapulisan para matukoy kung sino yung mga salarin. Yan ay magsisilbing halimbawa sa lahat para hindi nila gayahin. Huwag nating hayaang masadlak sa kawalang-hiya ng ating lipunan at sambayanan. Okay. Ako mismo maghatid sa order niyo. Okay. Bye. Maganda kayo. Lusing? Pupuntahan natin ang hideout. No? Balik operasyon na naman tayo? Ilang buwan lang tayong napapalamig para lang sa mga pulis? Dahil balik operasyon na naman tayo? May buyer na sa isa natin sa ating pondo. Kaya maghanda kayo. Magbilis na kayo. Hi, Mr. M. Nasaan na yung sinabi ko? Dito na, teka lang. Good. Go!
Sa wakas, may benta ka na namin! Sino ko dadalhin? Tumaingay. Madali ka. May nasagap tayong balita na intelligence report na isa sa mga pinakamalaking kidnapper ng ating bansa na si Mr. M ay magkakaroon ng palitan ngayong gabi sa isang palengke. Nasaan na yung buyer? Nandun, nasa sasakyan. Labas niya ang buyer. Sa operasyon ninyo, dalawa ang ating objective. Una, masagip ang biktima ng buhay. Pangalawa, tadakip niyo si Mr. M. Hanggat maaari, sana walang masaktan sa operasyon ninyo. Pero, umanda kayo sa lahat ng mga posibleng pangyayari. Magmamanman kami ni Solomon sa likod ninyo para i-monitor ang sitwasyon. Nasa likod niyo lang kami. Maliwanag ba? Yes, yes. Pare, alis na tayo! Tangina mo, congressman! Tulong! Tulong! Minaga! Baba mo yung baril! Matutulungan ka pa namin! Mapapahaga namin! Kung ayaw yung gusto, papatay ko to! Matutulungan ka namin! Mapapababa namin ang kaso mo! Basta sumuko ka na! Ikaw ano? Ha? Mapapagaan... Ano ang bagsak ko? Ha? Ang bulungan! Papagaan namin ang sentensya mo. Basta sumuko ka na. Kayo ang aalis kung ayaw yung papatay ko to. Ha? Alis! Tulong! Baba mo yung baril.
Nahulog sa kamay ng mga otoridad sa isang entrapment operation ang isang leader ng sindikato dito sa ating bansa. Pasok! Patay ang leader sa sindikato na kinikilalang si Mr. M at isa pa nitong kasama. Samantalang, ang isa sa kanila ay buhay Solo, pa at ikaw pala. nasa ospital na ngayon Pinapanood ang ko yung ligtas balita. na ang biktima Napalaban kayo ni Morgan. Kasama pala kayo doon. Oo nga eh. Gusto sana namin mahuli siya ng buhay eh, yung head ng sindikato. Pero lumaban siya ng patayan eh. Buti hindi kayo nasaktan ni Morgan. Magkasama daw kayo sa bakbakang yon. Sawa na naman ng Diyos. Nasaan siya? Pauwi na rin. Ganun ba? Sabi sa balita, merong 2 nadakip na buhay. Nasaan yung 2 nadakip na yon? Sa presinto na daw sila dinala. E paano yung teenager? May nasagip daw na teenager na sana dadalhin sa Malaysia at ilalako doon. Oo, at least nakuha naman namin siya. Nasagip namin. Dapat ipasa sana sa DSWD para matulungan yung bata. Oo, tapos natulungan naman talaga ng Ilocano Defenders ang bata na yon. Kaya lang, hanggang hindi nadarakip yung mga kasamahan nila, tiyak magpapatuloy yung mga yan. Kaya dapat subaybayan natin kung ano mang mangyayari sa inaharap. Sana naman maghinto muna yung mga kidnapping na yon. Kasi ang dami na natin mga problemang inaasikaso. Idasal natin yan. Dasal natin. Gob, bakit yung mukha mo? Parang birisan to eh. Sabik na ako makita mga Ilocano Defenders. Bakit hindi tayo lalabas dito? Gago ka ba? Anak sa tipalong laki. Hindi mo ba alam na mga wanted tayo at may malaking halagang nakapatong sa mga ulo natin? Oo nga pala. Kaya Rowel, minsan gamitin mo ang kukote mo. Pero Gob, halos 1 taon na tayong nagtatago dito. Huwag kang mag-alala, Rowel. Darating din ang araw, lalabas tayo. At sa oras na yon, magtutuos kami ng mga Ilocano Defenders. At siguraduhin ko, mawala sila dito sa mundo. Siya nga pala, kailangan kong suporta ninyo dahil mayroon akong nais isulong sa Kongreso. Oh, ano yung mga naisip mong mga plano, Dad? Dumarami na kasi ang mga panggagahasa ngayon. Nais ko sanang pagtibayin ng batas sa pangangalaga at pangangasiwa ng mga biktima ng mga nagagahasa. Alam nyo, kung ang puri ng kababaihan ay hindi ginagalang, masasadlak ang ating lipunan sa kawalanghiyaan. Di ba may naisabatas na ukol sa mga ganyan, Dad? Meron na, ngunit nang nais ko paigtingin natin yung batas sa forensic science na kung merong sapat na ebidensya na makakalap sa pamamagitan ng forensic science, ito ay magagamit na mahalagang ebidensya laban sa mga walang hiya pagka may pagliliti sa hukuman. Ari na pala si Senadora. Mabuti naman nakarating kayo, Senadora. Salamat sa invitation ninyo, mga congressman. Maligayang pagdating ho, Senadora. Maraming salamat at pinaunlakan niyo ang aming pag-anyaya sa inyo. Talagang hindi ako makatanggi pag kayo na ang mag-imbita sa akin. Please have a seat, Senadora. Siya nga pala, Senadora. Kaya kami naririto. Meron sana kaming gustong talakayin na batas sa inyo. Pero pwede natin pag-usapan yan maya-maya pagkatapos natin magkapunan. Talagang hindi ko kayo matanggihan kapag kayo na ang umimbita sa akin. Diyan kami bilib sa iyo, Senadora. Kahit na napaka-busy mo, talagang binibigyan mo kami ng oras. Kasi napakabait ninyo sa akin. By the way, Manong, ano ba yung sinasabi mo kanina na may mahalaga kang pakay sa akin? Senadora,
Naisa na namin magsulong ng batas para mapagtibay natin at mapaigting natin ang paglilitis ng mga karumal-dumal na kaso sa ating bansa. Yung isa sa mga gusto ko sanang imungkahi, yung pagbabago ng ating korte at sistema ng hudikatura, no? Kasi kung isipin mo, mga mayayaman at yung mga makapangyarihan, madali na ling napapaikot-ikot ang mga korte at nabibili ang batas. Kaya ang aking mungkahi, gayahin natin ang tulad ng nasa Estados Unidos at sa Amerika. Dahil ang sistema nila, napakarami mga hudikatura na galing sa mga iba't ibang mamamayan at mas mahirap itong bilhin. Nangyayari kasi ngayon, mayaman, abusado, nilalaro nila yung sistema. Ginagamit na lang lahat ng kanilang kapangyarihan. Hindi ba tayo magkaproblema dyan? Maaari, Senadora, kaya nga nais naming hingi ng inyong tulong at ilalatag namin sa Kongreso at Senado at ipakikita namin kung ano ang kapakipakinabang na mangyayari sa ating bansa kung ito'y maipapatupad natin. Sa kasalukuyan, karamihan ng mga karumal-dumal na krimen ay tumatagal sa paglilitis at saka dumadami ang krimen dahil naglalakas loob ang mga kriminal kung nakikita nilang madali nilang malusutan ang kamay ng hukuman. Kaya ang nais namin, una, paikliin ang paglilitis. Pangalawa, paramihin ang hurado sa bawat karumal-dumal na kaso para nang sa ganon, mahirapan at mabawasan ang mga hukom na masuhulan o matakot. Yun po sana ang nais naming isulong, Senadora. Sige, okay. Maraming salamat. Mga tol, nasa yung tropa natin. Akala ko di siya magtatagal. Darating yun! Natural! Bahay niyo to eh! Surprise! Yun! Pack the pack! Bet the bet! Yun no? Pucha boy oh! Sana ako rin. Sarap. Nakabudol naman eh no? Bro! Uy! Tol, ano mo ba? Pinag-uusapan ka namin eh, as in, ngayon lang. Buti dumating ka. Bakit? Ano bang topic mo? Siyempre, pinag-uusapan namin kung gaano kabaho yung utot mo! Ano? Sige, happy-happy lang kayo dyan ha. Excuse mo na. You know! Yeah! Ayaw mo magaling din. Tinuro ko sa'yo. Ayusin mo. Pucha boy oh. Mamaya tayo. Pare, paano na yan? Ako muna. Next muna. Ako na kayo eh. Palagi lang kinuuna pa din. Ako naman. Papayin niyo sa akin to. Sige na, hayaan nyo na. Ngayon lang to ah. Sige na. Ngayon lang to ah. Ano bang pinagsasabi nyo? Sumama kayo sa akin sa rest house. Ano ba? Paulo, ano to? Sige na, sumama ka na! Pumalag. Ano akala nyo sa akin? Pokpok! Ang kulit eh, no? Ang kulit. Buhay, ang kulit, buhay. Hindi ka kapokpok. Ang kulit eh. Pero pareho lang yun. Kasi, sumama ka sa lalaki na gusto mo. Tulad ngayon! Sumama ka sa akin.
Kasi trip mo ko, di ba? Di ba? Di ba itong style mo, ha? Kaya na-text mo na kita ngayon. Huwag ka lang umiyak, ha? Ang gusto ko lang, na makatikim din ang makasamahan ko, ha? Sige na! Huwag ka munang umuwi. Round 2 muna tayo. This time. Ano? Meron kasi kaming motto, baby girl. Kung sino ang matitikman ng isa, ay matitikman ng lahat! Putangin na ka! Hindi ako pokpok! Hindi ka nga pokpok! Pero noted ka na pagkababae mo. Ang mukha mo, palaging nasa bar. Ha? Uwi na ako! Sinabi ko sa'yo, di ba? Huwag ka nang pumalag pa! Ha? Yan tuloy, ha? Nasaktan tuloy kita. Huwag ka malikot! Sinabi na huwag ka malikot eh! Huwag ka malikot! Huwag ka malikot! Ano yan? Ano ba? Hindi drugs? Ayoko niyan! Sure ka? Hindi ka pa nakatikim nito? Hindi ako addict! Pwes! Tikman mo to! Para mas sumarap ang moment natin ngayon. Ayoko! Ayaw mo o gusto mong mamatay? Ayoko! Kapitana, Congressman, dumating ako sa lalong madaling panahon. Saan na siya? sa loob po, nakikita siya ng mga tanod ko na sa labas at wala po sa sarili at tulala. Pwede ko ba siyang makita? Sige po. Dito po siya. Iha, anong nangyayari sa'yo? Huwag kang matakot. Dito ang Ilocano Defenders. Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin. At tatawagan lang ako.
Solo, napatawag ka. Nandito ako sa barangay hall. Kaya mo bang pumunta dito? Wala kasi si Dad dito eh. Ako lang nandito ngayon. Anong nangyari? May babae nasaktan eh. Hindi ko alam kung anong nangyari. Pero parang nagahasa siya o nasaktan siya. Pero alam ko lang, kailangan niya tayo. Kailangan niya tayong tulong natin. Oh, nariyan na pala kayo. Mabuti naman na natulungan niyo yung babaeng naghahasa. Oo nga, Dad eh. Pero sa pagsisiyasat namin, isang bar girl pala yung babaeng yun. Gabi-gabi, tumatambay sa mga iba't ibang mga bar at sumasama sa mga ibang kung sino mang lalaki yung natitipan niya. Pero alam mo, Dad, parang namumukhaan ko yung babaeng yun. Ganun ba? Siguro, may nagustuhan siyang lalaki, sumama siya dun, at dun yung nangyari yung rape. Pero ang pinagtataka ko, bakit siya nagkaganon? Kasi, kung sumama siya sa nakursunadahan niya, bakit pa siya ginahasa? Well, malamang pinagpasapasahan siya at pinagsalusaluhan bago sinaktan. Kaya kung titingnan ninyo, para siyang tuliro. Mukhang matinding pananakit ang kanyang natamo. Ano kaya ang gagawin natin dito? Dapat nating paimbestigahan at tugisin ang mga salari na yan. Sam, hindi ka pa ba uuwi? Mamaya na, mauna na kayo. Sure ka? Sure. Almost 6 p.m. na. Kasi ang dami ko pang gagawin, no? Pasensya ka na, hindi ka namin masamahan dito. No worries. Kailangan na ito ni Sir Morgan. Sige din. Uulang na kami. And ingat pa. Okay din. Take care. Sa wakas, tapos din, makakauwi na ako. Sasama ka ba o hindi? Sasama! Labas! Higa! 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 Huwag kang ingay yan. Papatay ka. Pag na. Papatay kita. Huwag kang umalag. Huwag kang umalag. Tangina mo!
Magandang araw sa inyo. Hello, sir. Si Congressman Morgan ba to? Oo, ako nga ito. Anong mapaglilingkod ko sa inyo? Sir, nandito sa aming tanggapan yung isa sa mga kasamahan nyo. Kasi muntik na siyang ginahasa. Ano? Muntik nang ginahasa yung isang tauhan namin? Opo, sir. Nandito siya sa presinto. Sino dun? Si Sam, sir. Ganun ba? Natukoy niyo ba kung sino ang gumawa nito? Hindi nga, sir. Pero ang mga tauhan natin, mga kasamahan natin pulis, nandun na sa area kung saan naganap yung gahasain yung kasama yung tauhan nyo. Ganun ba? Nandyan ba siya ngayon? Opo, sir. Sige, pakiabiso sa tauhan namin na naging biktima na darating kami sa lalong madaling panahon. Sige, sir. Anong stasyon ng pulis nga ba ito? Station 1, sir. Sige, darating kami dyan. Maraming salamat sa iyong tawag. Sino? At nasaan sila ngayon? Nasaan ba si Morgan? Hindi ko rin alam pero hintayin natin siya. O Morgan, totoo ba yon? Na nabalitaan ko, meron daw tayo isang tauhan na muntik gahasain kanina? Oo, Dad. Katatawag nga lang ng mga pulis tungkol sa tauhan natin na muntik ng ginahasa. At nandun sa kanilang tanggapan, yung tauhan natin na muntik ng ginahasa ngayon. Sino daw gumawa nun? Hindi nga nila natukoy kung sino pa eh. Bakit hindi natin puntahan sa presinto para malaman natin katotohanan? Sige, magbibihis muna kami. Sige, bilisan nyo lamang. At let's go. Come on. Iha, huwag kang masira ng loob. Ngayon na naririto na tayo sa presinto at napablogger na natin, hindi kami titigil hanggang hindi natin malaman at matugis kung sino may kagagawa nito sa iyo. Naririto kami para sa iyo. Buti na lang, hindi siya nagtagumpay. Nakatakas ka pa. Naalala mo pa ba yung itsura niya? Opo. Sargento, paki-blatter mo ng maayos. At tutulungan ka namin kung ano kailangan habang tinutugis natin kung sino may kagagawa nito. Yes, sir. Kami na pong bala. Alam mo, naawa ako sa dun sa nangyari sa tao natin eh. Muntik na siya maghahasa. Tulungan natin siya. Huwag natin siyang pabayaan. Kung sino man ang gumawa niyan, magbabayad din sila. Kailangan matukoy natin ang mga nasa likod nito, yung mga salarin. Tingin ko kasi planado to eh. Dapat managot sila sa ginawa nila. Siya nga pala, may sabi sa atin na hindi siya muna makakapasok sa opisina at mukhang tulala pa. Dapat padala natin ng support at tulong para may panggasto sila sa bahay. Sige, tulungan na rin natin. Nakakaawa naman. Sige, padala na lang natin sa bahay nila yung suporta natin. Sige, tatawagan ko rin yung opisina para ipadala sa kanya. Ano bang nangyari sa'yo? Kagabi ka pa, iyak ka ng iyak. Kaninang umaga, hanggang ngayon, iyak ka pa rin. Wala, ma. Masakit lang yung ngipin ko. Hindi uminom ka ng gamot. Opo, ma. Sige, pahinga ka muna. Hmm? Siya nga pala, may natanggap akong imbitasyon. Inaanyayahan tayong tatlo sa isang PTA meeting
At sana nais daw nilang magbigay tayo ng mga mensahe ron. Sabi ko, kung makakasama kayo, mas maigi. Anong oras yun, Dad? 1:00 ng hapon bukas. Oh, sige. Set namin sa schedule namin. Sige, ako na rin. Sama na ako dyan. Sige, magsama-sama na lang tayo papunta ron. Mga kasamahan ko, bilang presidente sa ating PTA, inimbitahan ko ang 3 congressman ng Ilocano Defenders. Sir, salamat sa pagpunta niyo dito. Tungkol po ito sa balitang dumadami na ang nare-rape. Bilang mga magulang, natatakot na po kami. Paano na ang aming mga anak? Paano namin sila maprotektahan? At sana matulungan niyo kami. Maraming salamat sa inyong pag-anyaya sa amin. Una, papakiusapan namin ang kapulisan na dalas-dalasan ang pagpapatrolya at pag-ikot-ikot dito sa lugar ninyo para nang sa ganon, mas matakot ang mga walang hiya na gumawa ng hindi tama rito sa lugar ninyo. Pangalawa, dapat bumuo rin kayo ng mga parang tanod na mag-iikot-ikot, lalo na kung yung mga anak ninyo ay papasok at pauwi galing sa paaralan, para na sa ganon maiwasan o mabawasan yung insidente ng kanilang mga kawalanghiyaan. Pangatlo, kung nanaisin ninyo, inaanyayahan namin kayo at ang inyong mga anak na sumama at sumapi sa aming self-defense training program. Ito'y ibinibigay namin at aming inihahain sa lahat ng mga mamamayan na nangangailangan ng tulong. Dahil kung marunong kang ipagtanggol ang iyong sarili, mas maganda ang iyong pagkakataon na makaligtas sa mga ganitong kawalanghiyaan. So, anytime, kung kailangan, puntahan nyo lamang ang aming tanggapan. Meron kaming self-defense program na welcome ang lahat at wala kayong babayaran dahil sagot ito ng aming samahan. Salamat po, sir. Maraming salamat. Pare, ang tagal ni Adam. Boring. Sinabi mo pa. Alam ko ang nasa isip mo. Let's have fun! Mga tol! Uwiin niyo na! Oh, mukhang masarap to Uwiin niyo na! Di pa kita nasuhulan Pabili mo lang yung sa akin. Uwi na ako! Hinanap ako ng nanay ko! Himik ka. Ayaw ko kumain, maingay!
At dito nagtatapos yung meeting natin. Sir, maraming salamat sa pagpunta niyo dito. Putang na! Ha? Pre! Wala na akong makita! Ta! Ako din! Wala akong nakita sa loob! Nasa laya yun! Bulgar! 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 Hanapin yung mga babae, ha? Ha? At siguraduhin mo. Makita mo yun. Alis mo na kami, ha? Pinabala! Ha? Tara! Tara! Bilisan nyo! Putang na! Bilis! Bilis! Tayo! Tayo! Bilis! Ano nangyari sa'yo, ha? Kinahasa ako! Ano? Sino? Sino gumawa sa'yo, ha? Sino? Sino? Anong gagawin natin? Alis tayo. Iha, natatandaan mo ba ang eksaktong lugar? Opo! Mga kasamahan ako sila! Walang kalaman po. Nasaan ang mga amo ninyo? O bakit? Ha? Anong ginagawa niyo dito? Nasaan na ang mga amo niyo? Sama. Lagi kasama. Apat na kami. Kung hindi ko nakakalimutan, kayo yung mga nakasagupa namin sa gimikan nung isang gabi. Ano sabi? Hawak namin ang baga. Magpapatunay na kayo at mga amo niyo at kasamahan niyo ang gumahasa sa kanya. Anong gasa? Ha? Yan ang hirap sa inyo eh. Ha? Baka susena kasi kayo eh. Sabi ko nga sa inyo ng bata. Hindi kami kusyosero. Naririto kami para alusin kayo. Galusek. Hindi niyo ba alam? Ha? Ikaw? Ikaw? Ha? Hindi niyo alam na marami namin kumakas. Alam namin marami kayong tinumba. Ngunit huwag niyo kalimutan. Kahit natapon kayo ng demonyo, iniibig pa rin kayo sa lupa. Ganyan. Tingnan na. Sino ha? Aling Tessie, Ayla,
Huwag kayong mag-alala. Narito na tayo ngayon sa tanggapan ng DSWD. Hihingin namin ng tulong nila para pansamantalang mapangalagaan ang inyong kapakanan. Ngunit kami nasa likuran ninyo. Kapatid, hihingi sana kami ng tulong ninyo. Pansamantala sana naming ilalagak sa inyo si Tessie at si Myla habang pinaglalaban namin yung kaso nila. Ngunit susuporta kami kung ano man ang kailangan ng inyong tanggapan. Po, Congressman. Ma'am, huwag na po kayong mag-alala at kami na pong bahala para matulungan po kayo. Maraming salamat, kapatid. Opo, Congressman, maraming din po salamat. Anong gagawin natin ngayon? Huli na ng mga pulis ang mga bodyguards mo, Paulo! Siguradong kakantayan tayong gumahasa ng babaeng yan! Hindi ka kakanta yun! Alam ko kung gaano katibat ng nila sa amin! At paano? Mahirapan sila! I-torture sila! At siguradong kakanta yan, Paulo! Mga bunyeta sila lahat! Ito lang ang masasabi ko sa iyo, Paulo. Bago kumanta ang mga tauhan mo, dapat tayo ang unang gumawa ng hakbang. Dapat maghanap ka ng paraan para maitumba sila. Para wala na tayong problema! Anak ka ng manyak! Paano kaya kami may patumba, ha? Paano? Ganito na lang! Maglaylong muna tayo at magtago para safe! Okay! Sige! Okay ako dyan! Wala ko dyan. Ikaw! O sige. Kakolo ko niyan. Hello? Kabayan, natawag ka. Kumusta na? Anong balita? Ano? Natukoy na? Sigurado ka ba? Sila yung mga nanggahasa kay Myla? Meron na ba kayong sapat na ebidensya? Sige, hayaan mo. Tutulungan natin. Kakausapin ko yung prosecutor, hihingan natin ng tulong para nang sa gano'n sa lalong madaling panahon, maisakdal natin yan. Madala natin sa hukuman. Sige. Sige, maraming salamat, kabayan. Oh, Dad. Narinig ko may kausap ka pala sa telepono. Narinig namin na may nabanggit tungkol sa rape. Oo nga, natukoy na daw nila kung sino yung mga nanggahasa kay Myla. Kitang-kita sa CCTV yung mga labas-pasok sa bahay nung panahon na yon na ginagahasa si Myla. Sino-sino kaya sila, Dad? Oh! Milagro! Nasa bahay lang ang anak ko. O bakit? Ayaw mo nang lumabas? Wala ka nang ganang lumabas? I need money, Mom. What? Kakadeposit ko lang sa account mo last week ng 200,000. Ubus na? It's just may bibilhin lang ako and it's just I need another 200,000. Okay. Eh, anong bibilhin mo? Mom, you're out. Basta may bibilhin lang ako and I need money. 200,000. Exactly. That's too much. 200,000, Mom. It won't make you bankrupt. And 200,000 is kapiranggot lang yan sa mga natatalo mo sa casino. Hey, that's none of your damn business, darling. Okay. Check your account later. Yan gusto ko sa'yo eh. That's my mama. Love ya.
Mga anak ng mga kilalang personalidad dito sa ating bansa ang sangkot umano sa kasong panggagahasa ng isang minor de edad. Sila ay nakilalang mga anak ni former Governor Guzman na si Paulo Guzman o anak ng isang general na si Jonas Marquez, Rex Campos na anak ni Judge Amado Campos at Ada Miguel na anak ng isang bantog na bilyonaryo at... Ba't pinatay mo ang TV? Sam! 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 Ano nangyari sa'yo? Sam! Bakit? Ha? Bakit? Nakita mo na yung muntik na maging akin. Ano? Sino? Sino ang gustong kumahasa sa'yo? Sino? Anak ng nating governor. Nating governor. Ni Guzman. Hello, sir. Magandang araw. Oh, ikaw pala yan. Anong bagong balita? Opo, sir. Nakita ko na yung mukha ng muntik na gumahasa sa akin, sir. Ganun ba? Kung ganun, dapat ilaban natin to para madagdagan na ang kaso ng anak ng dating Gobernador Guzman na yan. Anong gagawin ko, sir? Ganito, magkikita kami ni Dad at Solo sa opisina ng prosecutor ngayon. Pag-uusapan namin kung paano natin makakamit ang hustisya sa pagkakataong ito. Salamat, sir. Salamat, sir. As a prosecutor sa kaso ni Myla, nasa atin na ang malakas na ebidensya at sigurado kung bilangguan ang bagsak ng mga rapist na yun. Maraming salamat sa iyong pagsisikap, Attorney. Attorney, di ba natin kayang mapabilis ang hustisya? Kasi nakakaawa na ang biktima. Kung anong kailangan niyong tulong, ibibigay namin. Handa kaming ibigay ang aming buhay para makamit ang hustisya. Huwag kayong mag-alala. Lalaban tayo at sigurado ako. We will win the case. Ma'am? Kanina pa ako naghihintay sa'yo. Ano tong ginagawa mo? Ma'am? Punyeta! Yan bang ginagawa mo? Yan bang nakukuha mo sa mga barkada mo? Ang paglalakwatsa? Ang pagre-rape sa mga inosente? Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin! Iniingat-ingatan ko ang apelyido natin for so many years. Pero anong ginagawa mo? Ikaw ang nagbigay ng dumi sa apelyido natin! Dahil dyan sa pagka-adik mo! Adik ka! Oo! Adik ako! Adik ako, pero yan yung nakatulong sa akin sa panahong wala ka. Sa panahon na ako ay masaya. Sa panahon na ako ay malungkot. Sa panahon na kailangan ko ng ina. Dahil wala ka. Wala ka dahil busy ka sa mga lakad mo. Wala ka dahil busy ka sa mga negosyo. Mula nung nawala si Dad, Ma'am, wala ka na rin oras sa akin. So what do you expect? Magmukmuk ako sa bahay? Magkulong? Wala kang karapatan na pagsabihan ako. Oo! May pagkukulang ako sa pag-alaga mo. Pero hindi ako nagkulang na magbigay sa'yo ng pera. Kung kailangan mo, binibigyan kita! Ganun ba, Ma'am? I don't need your goddamn money! Yan lang ba ang alam mo na nagawa mo buti sa akin bilang isang ina? Hindi, Ma'am. Kaya kung tinuturing mo pa rin akong anak, tulungan mo ako sa problema ko. Adam! Adam! Hindi pa tayo tapos!
Ano na lang ang sasabihin sa mga nakakilala sa akin? Na ang aking anak ay isang rapist! Dad, naniniwala kang ng rape ako? Hindi lalabas yun kung wala kayong ginawa! Dad, wala silang saksi na kami ang gumawa niyan. Yun yung hindi nyo alam. Ha? Dahil yung kapitbahay nila ay may CCTV sa harap ng bahay nila. At kuhang-kuha yung pagpasok nyo doon. Ano ngayon ang gusto mong gagawin ko, ha? Sagot! Dad, please, tulungan mo ako. Alam kong hindi mo ako pababayaan. At anong gusto mong gawin ko? Napatayin ko yung nirape nyo? Pati ng pamilya niya? Ha? Para wala ng problema, ganon! Dad, please, tulungan mo ko. Ayaw kong makulong. At tinutulungan ang biktima sa mga Ilocano defenders. Congressman. Ito na naman tayo. Ito na naman tayo! Please, do something. Dad, tulungan mo ako. Ayoko makulong. Dad, alam ko may magagawa ka, Dad. Judge ka. Please, Dad. Please. Alam mo pagpasok sa problema na yan. So alam mo paano lalabas. Dad, so meaning, hindi mo ko tutulungan? Ha? Paano kita matulungan? Paano ako makakilos? Na alam mo, nagtatago ako. Dad naman! Sige. Bigyan mo na lang ako ng number sa daddy ni Jonas. Sige, Dad. Mag-text ako sa'yo, ha? Sige. Bye na. Tatawag na lang ako kung may development. Sige, Dad, bye. Si Paulo yun? Oo, ang anak ko. May malaking problema. May na-rape sila at nagbulilyaso. Manang-mana sa'yo. Go. Ano? Di ba? Sa kabataan mo, mayroon kang mga chika babes nga ginahasa, di ba? Noong gobernador ka, noong congressman ka, at nabisi gobernador ka, marami kang ginahasa. Tama na! Mga Ilocano defenders na naman. Bakit? Nagpaipal naman yung mga Ilocano defenders yun? Sila ang tumulong sa na-rape ng anak ko. Ganun ba? Kailan pa kaya mawala sa mundong ito ang mga buwisit na congressman na yan? Ito na ang number ni General. Hello, General? Sino to? Nawala lang ako sa limelight. Hindi mo na ako kilala? Governor Guzman. Akala ko nakalimutan mo na ako. Sino ba namang makakalimot sa isang governor na kasamahan ko sa organisasyon? Pasensya ka na, General. Okay lang. Naintindihan kita. Nawala ang number ko sa'yo, kaya naghingi na lang ako sa number mo sa anak ko. Speaking of anak, napatawag ka. Ano ba talagang plano mo? Ikaw muna ang kikilos, General. Ha? Mahirap ang sitwasyon ko ngayon. So ikaw na ang bahala. Ang importante, mag-clear ang mga anak natin at hindi makulong. At lalong-lalo na, kailangang mawala sa daan natin ang mga puwisit na congressman na yan. Governor, don't worry.
one of these days, mababalitaan mo na lang na wala ng buhay ang tatlo. Ma'am, do something, ma'am. Huwag mo ako ibigay sa mga pulis, ma'am. Please. Sumama ka lang. May dala silang warrant of arrest. Please, ma'am, do something. Alam kong may magagawa ka, ma'am. Huwag mo akong ibigay sa kanila. Ayokong makulong. Kailangan mong sumama. Pero huwag kang mag-alala. Kikilos ako. Ayokong makulong. Makalabas ka agad sa bilangguan. Gagawin ko ang lahat para mapawalang sala ka. Mga tol, habang buhay tayo makukulong. Hindi na makakalabas dito. Huwag kayong manghinaan ng loob. Alam ko. Tutulungan tayo ng mga parents natin. Gagawa't na ng paraan para makalabas tayo dito. At pamsueltong kaso ang haharapin natin. Sana bilisan nila. Ayoko mabulok dito! Ah! Siya nga pala, nakatanggap ako ng abiso na umuusad na yung kaso ni Myla. At ang kagandahan nito, maihahain na yung warrant of arrest. Oh, magandang balita yan, Dad. Sana magtagumpay tayo. Lilitaw din ang katotohanan. Yan ang ipinagdanasal natin. Pero ganun pa man, dapat nating tutukan. Kasi pag hindi natin nabantayan, baka dumulas pa yan. Siya nga pala, bukas yung arraignment. Mas maganda kung naroroon tayo para mapakinggan natin yung tatakbuhin sa hukuman. Eh si Myla, sinong susundo kaya sa kanya? Si Rudy na lang susundo kay Myla bukas. Sige, makinig tayo para malaman natin kung ano nga hantungan. Sino po sila? Ako si General Miguel Marquez.
ama ni Jonas Marquez. Anak, pasok ka sa loob. Dali. Siya pala ang anak mo. Nasaan ang anak mo? Anong pakay mo dito sa amin? Iurong mo ang kaso. Binabalaan kita na hindi basta-basta ang binangga mo. Kaya, iatras mo ang kaso. Kailangan mabigyang hustisya ang ginawa sa anak mo, sa anak ko! Kung gusto mo pang makitang buhay ang anak mo, binabalaan. Iatras mo ang kaso. Hindi ako nagbibiro. Hindi ako nagbibiro! Kaya iatras mo ang kaso! Ayaw kong mawala ang anak ko. Please, tulungan niyo kami. Huwag kayong masiraan ng loob. Magtiwala kayo sa katarungan ng langit. Kasama namin kayo at kaakibat nyo kami hanggang sa katapusan. Maasahan niyo ang Ilocano Defenders. Tutulungan namin kayo hanggang makamit ang hustisya sa nangyari sa anak mo. Pero, natatakot ako. Baka, bukas mawala na ang anak ko. Dad, may mungkahay ako. Ipagtanggol natin sila. Ilipat natin sila sa isang lugar na hindi alam ng ating mga kaaway. Sige, ganito ang gagawin natin. Ililipat muna namin kayo sa pansamantalang tirahan para nang sa ganon, mapangalagaan ang inyong kapakanan. Ayaw namin may mangyayari sa inyo at yatyakin namin hanggat sa abot aming makakaya na hindi kayo masasaktan. Dad, sino ba tong nag-imbita sa atin para makipaghapunan? Si Tita Divina nyo, kung naaalala nyo pa. Si Tita Divina. Oo, syempre. Oo, sabi niya, meron siyang kasamang matalik na kaibigan at gusto daw tayong makausap. Kaya sabi ko, sige, pagbigyan na natin at nakakahiya naman. Kaya nga pala, narito na tayo. Mabuti naman, gutom na ako. Halika na, baba na tayo. Hello, gentlemen. Kumusta kayo? Mabuti naman, Aling Divina. Long time no see. Magandang araw, tita. Magandang araw. Magandang araw. Siya nga pala, Aling Divina. Akala ko ba meron tayong bisita na nag-imbita sa atin? Oo, andito siya. Andoon lang sa CR. Maya-maya darating na yon. Oh, ito na pala siya. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw, tita. Magandang araw. Sonia, si Solo ang bunso. Si Morgan ang panganay. At si Manong ang tatay. Maraming salamat sa inyong pag-anyaya sa amin. Ang mga magagaling na congressman. Have a seat. Siya si Sonia Miguel, ang bilyonarya dito sa aming lalawigan. Hindi lang sa aming lalawigan, sa buong Pilipinas. Oo naman. Sino naman ang hindi nakakakilala kay Sonia Miguel? Isa kayong sikat at tanyag na negosyante. Maraming salamat. Siya nga pala, nabanggit sa akin ni Aling Divina na meron daw tayong mahalagang tatalakayin ngayon. Diretsahan na to, no, Congressman? Ayoko na magpaligoy-ligoy pa. Tungkol ito sa kaso ng anak kong kinasasangkutan niyang kasong rape. Andito ako sa harap niyo. Gusto ko kayong kausapin.
Tapusin na natin to. Alam ko, wala kayong problema sa pera. Pero, may ialok ako sa inyo. 100 million pesos. Iurong nyo lang ang kaso ng anak ko. Tsaka yung biktima, pamilya ng biktima, huwag kayong makalala. Bibigyan ko ng 20 million pesos. Alam nyo, ayaw kong kulong yung anak ko. Alam ko, sawail yun, pero anak ko pa rin yun. Kaya ngayon, sa harap nyo, nagmamakaawa ako sa inyo. Iurong natin yung kaso. Iurong nyo ang kaso. Besides, it's 100 million. Aling Sonia, nauunawaan ko ang nararamdaman mo bilang isang ina at magulang. Ngunit hindi kami lumahok sa politika para maging bayaran. 300 million pesos. Malaki na yon. Ang tanging layunin ng Ilocano Defenders ay para tulungan ang mga nangangailangan. Hindi matutupasan ng kahit anong halaga ang kasalanan ng anak mo. 500 million pesos. Hindi mo yata kami nauunawaan, Aling Sonia. Sana naman igalang mo rin ang aming katayuan. Hindi namin pinagbibili ang aming paninindigan. Ang pinaglalaban lang namin ay ang katarungan. Mga ipokrito kayo. Magkano ba gusto nyo? 1 billion? 2 billion? 3 billion? Name it. Iurong nyo lang ang kaso ng anak ko. Aling Sonia, ang pagmamahal sa Panginoon at sa bayan, hindi matutumbasan ng kahit na anong kayamanan. Langit ang sasagot sa aming hantungan. Kung alam lang sana namin na ganito ang patutunguhan ng ating usapan, hindi ka na namin sana pinaunlakan. Maraming salamat, Senadora, at pinaunlakan mo ang aming pag-anyaya sa inyo na madalaw itong aming munting tahanan. I can't say no sa inyo. Alam kong may importante kayong sasabihin sa akin. Basta sa ikabubuti ng bayan, alam kong suportado mo kami, Senadora. Naisa na naming magsulong ng mga batas para palawigin ang pangangalaga sa mga kapanganan ng mga nabibiktima ng panggagahasa. At hihingin sana namin ang iyong suporta kung maaari lamang. Ito lang ang tatandaan ninyo. Katuwang ninyo ako kung anumang hakbang na ikabubuti ng ating bayan. Hindi magkalayo ang mga advokasya natin, kaya magtulungan tayo. Salamat, Senadora. Natutuwa naman kami na hindi kami nag-iisa sa laban para sa hustisya. Ano ba yung pinaplanuhan ninyo na batas? Nagmamatigas talaga sila. Ayaw nilang iurong ang kaso ng anak ko. Kung yan ang gusto nila, hindi ko sila uurungan. Magsisisi sila. Hello? May ipapagawa ko sa iyo at sa mga tauhan. At kailangan hindi tayo papalya.
makinig ka. Ba't kami ito? Sir, may nakahanap, sir. Ano kailangan niyo? Congressman, gusto ka makausap ng boss namin. Sumama ka. Kung yung amo niyo hindi duwag, bakit hindi niyo paharapin rito na parang barako? Alam kong isa kang mambabatas. Pero dito, walang batas! Kung hindi niyo kayang igalang ang batas, kamay na bakal ang inyong katumbas. Ang tapang ah. Hindi mo ba nakikita to? Kung sa tingin ninyo, matatakot niyo po dahil sa dami niyo at kargada ninyo. Meron akong dalawang kasama, galing pang Amerika, na pantapat ko sa inyo. Dalawang kasama? Galing Amerika daw. Wala naman ah. Niloloko tayo. Eto si Smith, eto si Wesson. Natalo ang mga tauhan mo? Akala ko ba magagaling yung mga tao mo? Ano nangyari? Sinabi mo bang iligpit yung matandang congressman na yan? Binigyan na kita ng pera. Binigay ko na sa'yo lahat. Ano? Anong gagawin mo? Eh, problema mo na yan. Maghanap ka ng ibang tao, yung magagaling. Hindi ka ba nasaktan, Congressman? Sa awa ng Diyos, Hepe, nakaligtas tayo. Doble ingat lang. Marami naka-interest sa inyong tatlo. Maraming salamat, Hepe, sa pagresponde mo sa tawag ng aking driver. Nagpapasalamat ako sa iyo. Siya nga pala, gusto kitang anyanyahan sa aming tahanan. Meron tayong mahalagang pag-uusapan. Kailan? Mamayang gabi, alas 6 sa aking pamamahay, kung maaari lamang. Maraming salamat, Senadora, sa iyong pagdalaw at sa iyong pagmamalasakit. Worried lang ako sa'yo. Sa awa naman ng Panginoon, hindi sila nagtagumpay sa kanilang hangarin. Narito ako para magbigay ng kunting advice sa'yo. Ang iyong payo ay aking pinapahalagahan, Senadora. Siguro, maghinay-hinay muna kayo sa dating nakagawian ninyo. Anong ibig mong sabihin, Senadora? Yung pagtulong ninyo sa mga rape victim. Ang tinutukoy mo ba, Senadora, wag mo na kaming tumulong sa mga naapi at sa mga ginagahasa? Huwag mo namang masamain yung sinabi ko. Alam niyo naman na nasa side ninyo ako. Ever since kakampi niyo na ako. Pero ang sa akin lang, yung security ninyo, ayokong may masamang mangyari sa inyo, kaya nasabi kong maghinay-hinay lang. Humingi ako ng paamanhin, Senadora, kung naiba ang aking sinabi tungkol sa iyong pagmamalasakit sa amin. Ngunit gusto ko lamang malaman mo, mula nang ako'y lumahok sa politika, aking nang inalay ang aking buhay sa paglilingkod sa Panginoon at sa kapwa. Alam nyo, Senadora, iisa lang ang buhay natin. Kung hanggang kailan, Diyos lamang ang nakakaalam. Handa kong harapin ang kamatayan, Senadora, kung maililigtas ko ang ating mga kababayan. Manong adanak pa Ay, Rosa, Apay, Adete mang birbiro kanyang jiwar manong ni Heaven sa. akastaya, ururay isuna, no mabalin ka, ipagtugaw pay laang, ikamti inuman na, then, ay sangok tunutata. Ngam ayaban ni Morgan ka ni Solo, no mabalin ko nam, ta sumango damat kanyada.
Sige, Manong. Alagarod Diyos Tiagnina, Kingka. Siya nga pala, inaasahan ko si Hepe, inanyayahan ko na sumalo dito sa atin. Confidential ba? Hindi naman. Aking mamarapatin kung ikaw yung makakasama sa aming pag-uusap dahil ito'y tungkol din sa mga pangyayari dito sa ating lipunan. Sige, papasukin mo. Maraming salamat, Senadora. Maraming salamat, Hepe. At kami pinaunlakan mo sa aming imbitasyon. Siya nga pala, naririto rin si Senadora, aking bisita. Mabuhay ka, Senadora. Mabuhay mga congressman. Maraming salamat sa iyo, Hepe. Ang naisana naming talakayin ay kung papaano tayo magkakatulungan para na sa ganon, masugpo natin ang mga kawalanghiyaan at mga panggagahasan na nangyayari dito sa ating lipunan. Diyan din ang kinabahala namin, congressman. Pero hindi napagbaya ang aming opisina na masugpo ang rape dito sa atin. Kung di mo sana mamasamain, Hepe, gusto ko sanang humingi rin ng tulong sa iba't ibang sangay ng pamahalaan para lalo mapag-igting ang iyong mga ginagawa at tayo ay magtagumpay laban sa kasamaan. Ang sa amin, kung sino nangailangan, palagi kami nandyan para sa kapayapaan. Nagpapasalamat nga kami sa inyo, Hepe, at naging napaka-alerto kayo, lalo na dito sa mga insidente sa atin. Saludo nga ako sa inyo at sa mga tauhan ninyo, Hepe. Salamat, congressman. Ginampanan na namin ang aming mga tungkulin. Keep up the good work, Chief. Basta ako, kung ano man ang mga plano ninyo, susuporta ako. Salamat, Senadora. Ginahasa ka. Ilang katao ang nang-rape sa'yo? Apat po sila. 4 katao. 4 katao ang nang-rape sa'yo. Andito ba sila sa kwartong to? Opo. Pwede mo bang ituro kung saan yung mga tao na yun? Umiiyak siya! Ayaw ni Adam ang ganyan! Huwag ka na umiiyak! Pwede ka! Hawakan niyo! Hawakan niyo! Hawakan niyo! Tahimik ka! Adam, sabi ni Myla, ikaw ang nagdala sa kanya sa inyong rest house. Pinilit mo ba siya? Totoo po na ako ang nagdala kay Myla sa rest house.
Pero hindi po totoo ang kanyang sinasabi na pinilit ko po siya na sumama sa akin. Dahil sumama siya sa akin dahil gusto niya ako. Jonas, kilala mo ba si Myla? Nung araw ko lang siya nakilala. Basta't alam ko, sumama siya kay Adam. Kasi may gusto siya sa kaibigan ko. Bakit mo ni-rape ang isang inosenteng babae? Hindi ko siya na-rape. Hindi namin siya na-rape. Kusang sumama siya kay Adam. Kasi may gusto siya. Walang rape na nangyari. Sigurado ka ba na ni-rape ka talaga? Opo. Bakit kasama ka sa bahay na yun? Dinala nila ako po. Baka gusto mo rin, kaya ka sumama sa bahay na yun. At kagustuhan mo ang nangyari sa'yo. At higit sa lahat, hindi ka totoong ni-rape. Hindi po totoo yan! Bukas na ang paghusga sa kaso ng mga rapist. Halinawa, magkaroon na ng katarungan ang mga naging biktima nila sa kanilang panggagahasa. Manalig tayo na sa katapusan ay sila'y mahatulan. Sana makamit na rin ng hustisya sa ginawa nilang panggagahasa kay Myla at sa lahat na ng mga naging biktima nila. Manalangin tayo na manaig ang kabutihan laban sa kasamaan. Siya nga pala, bukas na yung paghahatol. Siguro mas maigi kung magpahinga na tayo ngayon dahil maaga pa ang pupuntahan natin bukas. Attorney, may importante akong sasabihin sa inyo. Alam ko, ikaw ang prosecutor sa kaso na kinasasangkutan ng anak ko. Pakinggan mo ako mabuti, attorney. Atin-atin lang ito. Do something about this. May magagawa ka, attorney. Alam mo na ang ibig kong sabihin. And don't worry, mayroon kang matatanggap galing sa akin. At pagkatapos sa ating pag-uusap ngayon, isunod ko ang huwes na naghawak sa kaso ng anak ko. Okay, attorney? Kayo, Adam Miguel, Rex Santos, Jonas Barquez at Paulo de Guzman ay pinawawalang sala ng hukumang ito. Found accused not guilty. Case dismissed. Charles! Hindi ito makatalungan ng desisyon niyo! Hindi! Attorney, anong nangyari? Bakit nalihis ang paghuhusga ng ating hukuman? Mukhang lutong Macau ito, anak ng kuwago. Hindi ko alam. Talagang hindi ko alam. Akala ko ba, malakas ang ebidensya natin? Lahat ng pinaghirapan namin, pinaliwala lang? Alam ko yun. Oo nga, malakas ang ating ebidensya. Pero sa bandang muli, ang sa judge pa rin ang masunod. Excuse me, may gagawin pa ako.
absuelto kami. Alam mo, marami ka pang kakain na bigas, Congressman Morgan. Hindi ako kumakain ng bigas. Hinuhugasan ko ito at sinasaing. Pag ito'y naging kanin, tsaka ka walang ito kakainin. Nasasapawan kayo ng kalaswaan. Nasasaniban kayo ng kahayukan. Kaya palay pa lamang. Ito nang pinagyunasahan ninyo. Congressman Morgan, masyadong matalim yung dila mo. Mag-ingat ka. Baka masaktan ka dyan. Mas matalim ang hiwa ng katarungan. Congressman, gusto lang kitang paalalahanan. Ingat ka. Yeah! Put your back, boy! Subukan nyo. Hindi ko kayo aatrasan. Ay kami, Congressman! Tara na. Paano? Tara. Ano na kami? Let's go, let's go! Judge, Oo, Congressman. ikaw ba'y nakakatulog ng mahimbing? Ano ibig mong sabihin? Hindi ka ba nakukonsensya? Ba hindi? Iniisip mo ba na mali ang hatol ko? Baka iniisip mo na mas magaling ka kaysa sa akin. Judge, hindi ko tinatawanan ng iyong karunungan. Ang konsensya mo dapat tatulan. Inaakusahan ba ako? Judge, hindi kita inaakusahan. Inuusig ko ang budhi mo na lubog sa kadiliman. Lumilis ka na sa iyong katungkulan, Congressman. Mag-ingat ka. Hindi mo kilala kung sino binabangga mo. Hari man ang demonyo ang iyong kakampi. Hindi kami titigil hanggang hindi namin kayo magapi. Judge, hindi pa tapos ang laban. Hindi ka namin tatantanan hanggang hindi magkaroon ng katarungan. Hello? Hello, Manong. Sino po sila? Si Judge Amado Campos. Judge, alam kong pinaglaruan ninyo ang hukuman. Ngunit tinitiyak ko sa iyo, sa malagim na kinabukasan ang pupuntahan mo. Oh. Hindi pa tapos ang laban, Judge. Tututukan namin ito hanggang sa katapusan, hanggang magkamit kami ng katarungan. Oh, karapatan nyo yan. Pero mag-aaksaya lang kayo ng oras niyo. Magdiwang man kayo sa kasalukuyan, magkikita tayo kinabukasan. Gawin nyo yan. Pero sa amin wala na kaming problema. Tapos na kami. Makakatulog na kaming mahimbing. Bye-bye, Mano. Mga congressman, ano masasabi niyo sa pangyayari ngayon na naabsuelto ang mga akusado? Alam mo kapatid, nakakalungkot man na naging hatol ng hukuman, may hustisya ang langit sa lahat ng kampo ng kasamaan. Tinitiyak ko sa iyo, lahat ng kasamaan ay may katapusan. Ito ay isang malaking kapabalaghan. Ay sa Manila ang sistema ngayon, hindi kami titigil hanggang makamit namin ang hustisya. Mga congressman, ano ba ang tunay na layunin ng Ilocano Defenders? Ano ba ang talaga ang Ilocano Defenders? Ano itong Ilocano Defenders? Ang tunay na layunin ng Ilocano Defenders ay para ipagtanggol ang mga mahihina, naaabuso at naapi. Ang Ilocano Defenders ay binuo ng iba't ibang sangay ng mga Ilocano para kalabanin ang mga demonyo ng lipunan. Ang Ilocano Defenders ay naririto bilang kasanggamo sa problema mo.
inyong katungkulan bilang mambabatas sa inyong ginagawa? May bayaning nagsabi na kung may maliit na kabutihan ang ginawa ng isang taong nasa bababang posisyon, ito ay matatawag nating marangal. Ngunit, kung maliit rin na kabutihan ang ginawa ng isang taong nasa mataas na katungkulan, ito ay matatawag na kapabayaan. At hindi namin pinapabayaan ang aming layunin sa lipunan. Ano po ba ang nabudyok sa inyo para sumabak sa politika? Alam mo, Iha, sa buhay ng isang tao, may dalawang pinakamahalagang araw. Ang una ay ang araw ng ikaw ay sinilang. Ang pangalawa ay ang araw nang malaman mo kung ano ang dahilan ng iyong pagkasilang. Sa amin, alam na namin ang dahilan kung bakit kami pumasok sa pamahalaan. Ito'y para sugpuin ang kasamaan. Congressman, please muna tayo sa seryosong usapan. Congressman Solomon, totoo ba itong bali-balita na nakikipag-date ka daw sa sikat na gold star na si Ivanka Mulawi? Totoo nga ba? Huwag naman natin maliitin ang ibang mga profesyon ng mga iba't ibang mga artista. Dahil uri na naman ito ng isang sining, di ba? So, totoo nga. Sino ba? Congressman Morgan, totoo ba ang mga chismis na madalas kang makita sa mga iba't ibang nightclub? Sa katunayan yan, madalas nga ako makita sa iba't ibang mga gimikan tuwing gabi. Ngunit medyo napasobra ang iyong paratang dahil ang mga gimikan na pinupuntahan ko ay yung mga sayawan, diskohan at mga pangkaraniwang mga bar lang. Congressman Mano, bakit po itong si Congressman Morgan at Solo ay hindi po nag-aasawa? Pinipigilan niyo ba sila? Yung mga ganyang desisyon sa kanila yan. Desisyon nila yan. Pero simple lang ang aking payo sa kanila. Ang sinasabi ko, nakakabighani man ang labas na kaanyuan, dapat kilalanin din nila ang tunay na katauhan. Yes! Yes! Boy, boy, yung sabay tayong magsisindi tapos mag-iinuman. Oh yeah! Pero mga tol, siguro, ito ano natin yung mga trip natin ng mga rip. Mahirap na, tangina. Tama! Hindi kayo, may sasabihin ako. Ano yun? Kalistis yung kaso natin. Pero hindi pa rin nawala yung galit ko sa Ilocano Defenders. Ano bang hinintay natin ha? Paano kung itumban na lang natin sila ngayon? Chill ka muna, chill! Ha? Kailangan natin pag-isipan ng mabuti. Anong palpak na mangyayari? Ha? Kung paano natin tatapusin ang Ilocano Defenders na yan? Yan! Kaya nga pala, kung may pupuntahan kayo ano ba mga lakad ninyo ngayon? Pagkatapos natin kumain, meron lang akong mga ka-meeting ng mga social worker para pag-usapan yung mga programa natin sa mga komunidad nila. At syempre, kung ano na yung mga tulong na kailangan pa nila sa atin. Mabuti naman. Mabuting maipakita natin sa kanila na narariyan tayo pag kailangan nila tayo. Ako naman pupunta sa Barangay Health Center ng Barangay Tumpak kasi may pagganap na sponsor ng Apeton para makatulong sa mga malnourished na mga bata at saka mga undernourished na mga bata rin. Kailangan yan dahil yung mga kalusugan ng mga kabataan ay importante sa ating lipunan. Ako naman, dito lang muna ako dahil marami pa akong isusulat na pagbabago sa mga batas na binabalangkas natin para sa mga dapat nating isulong. Kaya, good luck to both of you at sa halinawa ay marami tayong matulungan.
Maraming salamat po sa apito na binigay niyo, sir. Malaking tulong po ito sa aming barangay. Walang naman. Alam mo naman, hindi kami tatanggi kung kailangan nyo ng tulong. Kasi ang Ilocano Defenders, kasangga mo sa problema mo. Huwag kang mag-alala, Congressman. Bukas ang opisina palagi namin para sa mga proyekto para sa lipunan. Alalahanin niyo lagi ang Ilocano Defenders, ang kasangga ninyo sa problema niyo. Maraming salamat, Congressman. Sige, manguna na ako kasi may lakad pa akong pupuntahan. Sige, Congressman. Ingat sa biyahe. Hatid ko na po kayo sa labas. Hindi na, nakakaya naman. Kaya ko na yan. Kanino ko pa napapansin na sinusundan niyo ako? Anong pakay niyo sa akin? At sino na naman may pasimuno nito? Sino nag-utos sa inyo? Ako! Congressman Morgan! Naaalala mo ba ako? Ano naman yung mga pinaplano niyo dyan? Malaking halaga ang nakapatong sa ulo mo, Congressman! Ikaw, naalala kita. Buti naman kung ganun. Ano bang pinagmamayabang mo? Yung kaalaman mo sa pakikipaglaban? Ni minsan, hindi ko ito pinagmalaki. Ginamit ko lang ito para ipagtanggol ang mga mahihina at naapi. Yan yung problema sa'yo, ha? Minamaliit mo ko. Anong akala mo? Ikaw lang marunong makipaglaban? Kano ba yun? 1 milyon! Kaya masyado mababa ata yung halaga na yun para sa ulo ko, di ba? Congressman Morgan! Kung hindi man para sa akin ng araw na to, hindi rin to para sa'yo! Congressman! Congressman Morgan! Ano bang hinihintay nyo? Tapusin nyo na yan!
Anong nangyari sa inyo? Napalaban ba kayo? Pinagtangka ako kanina, Dad eh. Napalaban ako. Pero natalo ko naman sila. Pero nasaksak rin ako eh. Ako naman, nasundan ng mga motor. Pero niligaw ko sila sa isang bakanting lote para hindi madama yung mga pangkaraniwang mamamayan. Doon naman kami nagkabakbakan. Kung ganun, minamanmanan na tayo at mukhang nasusundan tayo. Kaya dapat, iba-ibahin ninyo yung oras ng labas ninyo at iba-ibahin nyo yung gamit yung sasakyan sa inyong paglalakbay. Mas mabuting mag-ingat kaysa magkamali. Hindi naman ako natatakot sa kanila, Dad eh. Mahirap naman iwasan din ang mga responsibilidad ko sa tao na kailangan ng tulong. Marami nga sila kanina eh. Sa awa ng Diyos at sa biyaya ng langit, hindi sila nagwagi. Pero, ang hindi ko malilimutan, yung isa sa mga nakatunggali ko. Isa siya sa mga big time na rapist. At bago siya tumakas, nakabarilan ko yung mga tirador niya. Kung ganun, natutukoy na natin kung sino ang mga may kagagawan nito, mas lalo natin dapat paigtingin ang ating seguridad. Ang ibig sabihin yan, hindi nila tayo tatantanan hanggang hindi nila tayo maitumba. Kaya dapat, pagtingin natin ang ating seguridad at ibahin natin ang mga kilos natin. Nang sa ganun, hindi nila tayo maunahan. Okay lang yon na hindi namatay ang dalawa. Ang importante, nagawa natin. At talagang kumikilos tayo. Pero, mas maganda kung ang may balita sa atin ay patay na sila. Yan ang maganda. Hindi makalala. Ako na ang bahalang tatapos sa Morgan na yan. Yan ang hindi magandang balita na nangyari sa'yo, Adap! Susunod, sisiguraduhin ko na sa inyo na ako ang mananalo. At hindi lang suntok, kamao, kundi barilan at pagsabog ang mangyayari sa araw na yan. Kasi alam kong kukunti lang sila at marami tayo. Sisiguraduhin ko sa inyo, uulan ng bala sa araw na yan. Yan. Magandang idea yan. Gusto ko, bago sila mamatay, unti-unti silang magdurusa. At sumakit ang kanilang mga ulo! So ano mga plano mo? Naghintay lang ako. At pinaimbestigahan ng mga aktivite sa tatlo. Ang gusto ko, titirahin natin sila. Yung sa paligid muna nila tayo. Kasi alam ko, doble ingat sila ngayon. So focus muna tayo sa paligid nila. So, ano ang plano mo? Pakilagay nga dun, sis. Magko-close tayo ng maaga ngayon. Maaga tayo mag-close sa tindahan kasi sa tingin pa, wala ng tao. Parang tahimik sa labas, parang wala nang bibili. Okay, sis. Ako na mag-arrange dito. Ikaw na magsirado sa labas, ha? Sige, sis. Salamat.
Natagpuan ang isang babae dito sa sitio Panagdait, Pampanga. Ginahasa ito bago pinatay. At ayon sa nakasaksi, nakita nila ang plate number na sasakyan ng mga rapists. Sa ngayon, hinintay na lang natin ang soko na dumating. Abangan ang susunod na balita, ito po si Les Hapita, Ilocos News Reporting. Natignan na sa LTO ang plaka ng kotse nakita ng saksi. Pero nung muling pagsiyasat ng ating mga kawani, natuklasang matagal nang patay ang may-ari ng kotse ito. Mga congressman, anong gagawin ko nito? Leslie, huwag kang mag-alala. Nasa likuran mo kami. Tutulungan ka namin. Hindi ka namin pababayaan. Tama si Dad. Isa kang miyembro ng Ilocano Defenders at kasama ka na rin namin sa ating programa ng martial arts. Kung yung nga hindi natin mga miyembro, marami na tayong natutulungan. Ikaw pa kaya? Maaasahan mo na sa likod mo ang Ilocano Defenders. Sana ako na lang yung ginawa. Sa ganun may laban ba ako sa kanila? Leslie, manalig ka. Tutulungan ka namin. Kami na sasagot sa pagpapalibing sa kapatid mo. At tandaan mo ito, habang tumitibok ang aming mga puso at may dugong nananalaytay at umiikot sa aming mga ugat, hindi kami titigil hanggang hindi natin makamit ang katarungan. Ito hindi nila malalaman yung plate number natin. Kasi, pinalitan ko ng iba. Nasa na yung plate number? Boom! Nawala na! Tinapon ko na. Tol, alam mo, sobrang talino mo rin no? Alam mo kung bakit? Akalain mong naisipan mo palitan yung plate number ng kotse mo? Ano akala mo sa akin? Bobo? Ha? Matalino to! Utak! Yan! Mga tol! Nagkakatuwaan kayo dyan Siyempre. Ha? Follow up muna tayo! Meron ba? Ano? Nasaan na yung... Lisan mo na! Yung bato! Problema ba yun? Bato! Labas mo na! Oh. Easy ka lang! Di ba madali ka eh? Ha? Yes! Parang... Siguradong sasakit ang ulo ngayon ang mga congressman ni Ilocano Defenders. Pakita yan! Parang kahapon lang no ha? Exciting mo ha? Ha? Tesa oh. Magandang umaga sa inyong lahat. Morning, sir. Oh, buti na lang, nag-umpisa ka nang pumasok sa opisina, Iha. Yes, sir. Kasi na-realize ko na kailangan ko talagang bumangon. Walang mangyayari sa akin kung nakamugmok lang ko sa silid. I also have to move on. Sigurado ka ba na okay ka na ngayon? Yes, sir.
Isang granada ang sumabog sa labas ng opisina ng Ilocano Defenders Party List. Buti na lang walang nasasaktan na tao. Base sa kuha sa CCTV sa labas ng opisina, isang tao na nakamotorsiklo ang humagis ng granada. Hindi umano klaro ang mukha ng responsable sa insidenteng ito dahil nakabonet. Sino kaya ang gumawa nito? Ito ang ating dapat tutukan sa susunod na balita. Buti na lamang at walang nasaktan sa pangyayari. Dad, sa pagsusuri ko sa mga nangyayari, hindi nila layunin na patayin tayo, kundi takutin lang tayo. Yan din ang nasa isip ko. Kasi, kung gusto nila tayong papatay, dapat pinasok na nila ang opisina natin. Binabalaan lang tayo at gusto nila tayong takutin. Sila'y nagkakamali. Lalo lang nilang pinagtitibay ang ating damdamin para sila'y tugisin. Kailangan na natin masukso at malaman kung sino ang nasa likod nito. Duda ko, ang mga nasa likod nito ay yung mga rapist. At yung mga rapist na to, sila yung mga anak ng mga maimpluwensyang tao dito sa ating bansa. Kung sino man ang may kagagawa nito, malamang malalim ang kanilang balon. Yan lang naman ang kutob ko. Pero, duda ko, naghihiganti sila sa atin. Hindi pa yun. Kulang pa yung ginawa natin. Gagawa tayo ng mga pangyayari. At talagang sasakit ang kanilang mga ulo. Bago natin sila patayin. Dahil tayo nanalo sa kaso, nung tinulungan nila, kung nang-rape tayo, hindi mawawalang galit ko sa kanila. Hanggang kamatayan ang galit ko sa kanila. Dahil pinakulong nila tayo. Punyeta sila! O Morgan, Dad. saan si Solo? Mukhang nagpapahinga na yata sa kwarto niya eh. Pakiabisuhan mo nga dahil meron tayong tinanggap na imbitasyon sa isang pagdiriwang na gaganapin bukas. Akala ko ba wala tayong schedule? Katatawag lamang nung pinuno ng isang samahan na tumutulong sa atin. Nakakahiya naman kung hindi natin sisiputin. Kung ganun, sige. Aabisyuhan ko si Solo agad. Sige, maganda na lamang tayo. Go 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hello, Brad. Maganda ka. Lulusob tayo sa gym ng mga Ilocano Defenders. Mga babae nakatrain doon sa gym. At insakto. May dadaluhang event ang mga Ilocano Defenders ngayon. Gusto kong mag-ingay tayo doon. Oh, Dad, bakit biglang gusto mo pumunta sa gym instead na dun sa event na inimbitahan tayo? Medyo masama yung pakiramdam ko. Kinukutuban ako ng hindi maganda. Dahil sa nangyari sa isang trainee natin, gusto kong balaan natin yung iba pa nating trainee. Sige, Dad, kung may nararamdaman kang masama, siguro puntahan na rin natin. Nakakatakot pa naman yung panahon. Teacher, tulungan niyo po kami. May nangyari po dito sa Ilocano Defenders Gym po. Tulungan niyo po kami, opo.
Congressman, anong masasabi niyo sa nangyari kahapon at tila kayo ang naging superhero sa nangyari? Ginawa lang namin ang nararapat. Walang kapatawaran ang ginawa nilang paglusob sa aming headquarters. Binastos nila ang mga miyembro namin mga kababaihan. Chief, nasaan ang mga naaresto nyo? Yung mga anak ng high profile dito sa atin. Nasaan sila? Nakustudya na namin. At ipaniniguro ko sa inyo, hindi sila makatakas. At parusahan sila sa kanilang kasalanan. Na si Adam Miguel, sila ay naaktuhan na sa loob ng Ilocano Defenders Gymnasium na gagasahain sana ang mga trainee nitong babae. Buti na lang dumating ang na sila Congressman Manong, Congressman Morgan at Congressman. Hindi ba kayo natatakot na kayo ang maghain ng kaso nito? Kapag kailangan ipaglaban ang mga inaapi, di kami tatanggi. Walang Pilipinong maiiwan o mapapabayaan habang nandito kami. Ang mga anak ng mga kilalang personahe dito sa atin. Ang anak ni former Governor Guzman na si Paulo Guzman, anak ni Sumusobra na kayo mga Ilocano Defenders. Swerte lang kayo na nagtatago pa ako. Pero huwag lang kayong kampante dahil babalikan ko kayo. Inasahan nyo o ina-expect nyo na kaso ng mga nanghuli? Sa pagkakataong ito, sana magwagi ang hustisya. Nakalusot man sila nung una, lalabas din ang katotohanan, lalo na sa mga naging biktima nila. What? Oh shit! Punyata! Ano po ang mensahe niyo sa mga sumusuporta sa inyo at sa mga nagtatago niyo pang mga kaaway? Unang-una, gusto namin magpasalamat sa lahat ng mga naniniwala sa amin. Hindi namin kayo bibiguin at ang serbisyo namin para sa bayan ay hindi titigil. Sa maliwanag na araw, sa madilim na gabi, walang demonyo ang magwawagi. Ang mga mapang-abuso at nangaapi, kumanda sa puwersa, Ilocano Defenders ang inyong kasagupa. Ilocano Defenders ang kasangga mo sa problema mo. Ang panalangin namin sa Panginoon ay bigyan kami ng sapat na lakas at kaalaman upang ang halimbawa ng aming gawa ay mahigtan ang antas ng aming katungkulan. At sa mga narariyan pang hindi pa nadarakip ng mga nagtangka sa amin, hindi namin kayo tatantanan hanggang hindi magkaroon ng katarungan. At sa mga kababayan naman natin na naaapi at naaabuso ng kawalanghiyaan, umasa kayo, naririto kami at hindi namin kayo pababayaan.